ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
balang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Niyaya ako ni Yumi na mag-camping sa Antipolo. Feel good morning, Call and Tits. Lalo na sa mga followers nyo, listeners. Sa radyo, sa TV, Pati na mga battery boys na nakatutok sa programang mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Dars 35 mula sa Zabarte, Quezon City. Ang katas ko ay tungkol kay Yumi. 24 po siya. Maganda, matalino. Kaya naging bisor siya agad sa aming trabaho. Ako naman, office boy. Meron nga po pala akong ex-Call and Tits. For 6 years naging kami ni Clarice. Nagkalabuan kami hanggang sa nagdesisyon kami maghiwalay. Lalo na nung nang-ibang bansa siya. Nalungkot ako nun. Mahal ko po si Clarice. Pero sa isip-isip ko, baka hanggang dun na lang talaga kami. Kaya pumasok sa buhay ko ngayon si Yumi. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Ay, salamat. Out na rin tayo. Kaya nga Ay, eh. pagod na ako, O, saan bay. tayo ngayon? Dating gawi? O nga, parang gusto ko magmami pares, bay. Oo nga. Oo nga, no? Parang masarap kumain. Wala ba tayong laro ngayon? Dance? Wala tayo, Dars. Wala tayong laro ngayon. Sa ano na tayo, sa Sunday Club na tayo maglaro May sa linggo. bakong alam na laro. Anong laro Yun yan? naman. Yun, ha? Anong laro yan, ye? Okay, hulaan nyo. Gagamit ito ng daliri. Ah! Bakit? Ano? Hulaan nyo lang eh. Hulaan nyo. O, hula game mo muna. Anong laro Gagamit yan? ito ng daliri. Anong laro yan? Hula muna. Game to eh. Sige, bibigyan ko ng premyo. Isang kahang Break game, break game? Hindi. Pinipindot din to pero hindi to brick game. Cellphone. Hindi. Bong, sige pa. Ito ay kinakalikot. Ah, ganun ba? Nakalikot, ano? Makina! Hindi. Ano din to? Ano ba yung nilalaro mo? Malangis din to pero hindi to makina. Oh! Gusto ko yan! Ano ba kasi yan? Ha? Ano ba kasi yan? Bulalo. Ay! Di ba? Pwede ba lang laruin ang mula? May lusot lang. Hindi, saan nga tayo? Eh talaga. mga kapatid? Tara. Ba't sila tayo? Gutom na ako. Let's go. Gutom na talaga ako. Uy. Dark. Teka lang. Una na kayo nun. Wait lang. Oh, si Yumi. Sino yan? Uy, si Yumi Hayoms. Si Sharon ba yan? Ba't Sharon? Yung isang pinakilala sa atin ni Dars nung isang araw? Uy, nakuloko kayo. Nandito ka pa, di ba? Alas 3 out mo? Inintay kita. Surprise! Alas 6 na, hindi ka pa rin umuwi. Para sana magsabay tayo pa uwi. Tara na, inintay kita talaga. Ano yan, Paris? Kami na lang magmami, Paris. Oo Iwan nga, ka na paano namin. yan? Hindi na lang tayo matutuloy. Hindi, gusto niyo sama na lang ako. Pwede naman ako sumama. Ay, hindi na. Ay, hindi kami makakapag-usap ng mga bawal kapag sumama ka. Ganun ba yun? Hindi, Hindi, wag na. sige, hindi na lang ako makikinig. Mag-airpods na lang ako. Hindi na. Sabay na tayo, Yums. Sama no. Yatid na kita. Hindi nga, sabay na tayo. Uwi na yan sila, di ba? Uwi na kayo? Oo nga, uwi na Oo, lang daw sabi kami. mo uwi na kami. Oo, sige ha. Ingat kayo ha. Tara, hatid na lang kita sa inyo. Hindi, kain muna tayo. Oh, pwede. Sarap no? Gusto mo ba, mahal? Ayoko na. Order pa Busog kita. na ako. Lamat. Sige na. Dadayad ako kasi naglaro kami nung linggo. Ang bigat-bigat ng katawan ko eh. Mahal, Sabado, huwag ka mag-schedule ng iba. Bakit? Mag-antipolo tayo. Rides tayo. Antipolo. Camping? Oo. Oo, matagal na rin ako hindi nakapag-camping. Game ah. Sige, kailan yan? Sabado. Oh, okay. Saan tayo? Antipolo. Okay. Tapos? Huwag ka mag-alala na buko na. Ha? Naka-ready na ako. Nakahiram na rin ako ng mga kailangan natin dalhin. Naku, baka hindi magkasya sa motor yan, ha? Motor lang tayo. Kaya ba yun? Kaya yan. Kaya yan. Kasi Pinabook mo na agad? nakapag-search na ako ng mga kailangan dalhin. Tsaka hindi naman kailangan maraming dalhin eh. Sapin-sapin lang tayo dun eh. Tsaka meron doon na aarkila ng mga tent. So doon na tayo talaga lahat aarkila. Wala ka nang gagastusin. Ako na. Gastos ko na lahat yan. Para lang matuloy at huwag ka nang mag-schedule. Sige naman. Ano kami? Overnight ba tayo? Overnight? Ano yung camping, 3 oras? Ano to? Check-in? Syempre, camping, magdamag para makita natin yung sunrise, di ba? Nagka-schedule kasi kami mag-breakfast ride eh. Sa linggo ng umaga. Abagay. Sige. Di,
ano na lang natin, Hindi na. sumegway na tayo dun. Hindi ka-cancel ko na lang yun sa kanila. Hindi naman tutuloy sila pag wala ako eh. Talaga? Oo, sige sabay na Happy lang ka ako. ba na pinlano ko to para sa atin? Oo naman. Eh, maraming tao. Ano ka ba? Bakit magjowa naman tayo Hindi ba sabi ko low-key lang tayo para hindi na pag-uusapan. Nag-kiss namin lang, sa hindi ko trabaho. naman low-key sa social media, pero dito lang naman eh. Bakit? Proud ako, hindi mo ka ba proud na jowa mo ko? Proud. May tinataguan ka ba? May tinatago ka ba? Ano na naman yan? Mapunta na naman yan sa ex ko kasi si hinalikan- Clarice. O, inunahan na kita. Para, kasi doon na naman pupunta yan eh. Wala na ako ng gana. Huwag ka naman. Ayan na naman tayo eh. Ang mga sabi ni Lorraine at ni Josapat na ano ka talaga eh. Napaka-sensitive mo. Sorry na, hindi na. Sige na, Sabado. Hindi magiging sensitive. Sabado. Binabanggit mo pa yung Sabado. pangalan ng ex mo. Kwentuhan. Banggita ng ex. Sabado, okay na tayo ha. Schedule mo yan. Oo nga. Kiss mo muna ako. Oo, sige. Okay na. Pag nag-set po ng lakad si Yumi ay nakabook na pala. Kumbaga, Kolantits, hindi na ako makahindi. Andyan na eh. Gagawin ko na lang, pupunta na lang kami. Kaya kinancel ko na yung lakad ng tropa. Nawala na yung breakfast ride namin. At natuloy nga kami sa aming camping sa Antipolo. Ay, ang ganda! Dito. Ang ganda mo dito! Oh my God! Hindi ko sasabihin na galing na kami dito dati ni Clarice. Ganda, di ba? Sinabi to na akin yung tropa ko si Tan. Siya nagsabi. Nakagaling ka na dito? Sinuggest ni Tan na dito daw pupunta. Pero hindi pa ako nakarating. Ganda nga pala eh. Parang alam na alam mo na kasi hindi man lang Hindi ko tayo talaga sasabihin. ng pwesto. Yun sa may gilid ng puno. O tingnan mo, alam na alam mo. May puno eh. San? O di ikaw na bahala. Tinatanong mo ko, tapos pag nag-set Tinanong up. ko lang. Saan kaya may mga kahoy dito para makapag-samgyup tayo? Kasi kompleto yung pandala kong bang samgyup eh. Oh. Saan kaya may mga kahoy-kahoy para makapag-bonfire din tayo dito? Manguha ko ng kahoy, tapos set up mo na yan dyan. Sige. Saan ka manguha? Dun na lang. O Ayan, ba't alam mo? May nakita ko. May nakita akong kahoy eh. Ano ba? Kasi alam na alam mo yung mga dito eh. Baka din alam mo na dito yung ex mo Dun ako nangahoy dati. Siguro nagpunta na kayo dito ng ex mo no. Sinong ex? Kunyari ka pa. Si Clarice. Ano ba? Wala ako minimension. Gusto mo bang sirain yung araw na? Sige na, nandito na kumuha tayo ka na. eh. Kumuha na. Dali. Si Tan nga Ayan. yung nagsuggest nito eh. Sila Bert nagsabi na dito eh. Ikaw talaga. Kuha mo na akong kahoy ah. Sige. Buti na lang. Nakalusot ako. Muntik na. Hanap na ako ng kahoy. At kinagabihan, Mahal, anong plano mo sa atin? ha? Pag tinatanong kita, lagi na lang napapaisip, parang halatang walang plano, no? Para sa akin. Ano bang paplanuhin natin? Next alis natin? Next camping? Next Hindi ride? yun yung Ano? gusto kong marinig. Ano nga? Alam mo yung gusto kong marinig. Yung plano mo para sa atin dalawa.
Masaya ka, masaya ako. Di pa ba sapat yun? Tapos, I mean, ay ilang years bago tayo magpakasal. Anong kasal? Yumi, 24 ka pa lang. Enjoy mo muna yung pagiging Kaya nga single mo. tinatanong ko, plano, hindi ko naman sinasabing magpakasal na tayo. Alam mo, mahal parang kapag ganyan yung kwentuhan, no, ang dami mong segue, tinatanong ko lang naman yung plano. Siyempre, bilang babae, sabi mo mahal mo ako, inaalam ko lang. Ikaw nagagalit. Hindi ako nagagalit kasi ito mo perfect place to para pag-usapan yung yung Hindi. future. Nakakita mo yung moon. Napakaliwanag. Diba? Hmm? Ito yung perfect na gagawin natin. Hindi yung tanong na yun. Papunta sa away yan eh. Mga ganyan eh. Alam mo, Dars, tinatanong ko lang naman. Kaya nga, Bakit di mo masagot? Sagutin mo lang. Anong plano mo para sa atin? Mamaya ako nasasagutin yan. Ito munang Ano gagawin ba? ko. May iba kang plano. Sara ko tong tent. Ayan na. Sarado na yun. Baka may sawa. Ay, eto pala yung sawa sa loob. Buti hindi bulate. Halika na dito. Dars, baka gumalaw yung tent. Tinukuran ko na yan ng mga kahoy. Tinaasa. Tinaas ko na yun. Para hindi. Halika Naman, dito. sanay na sanay ka. Siguro yung Ay, nako. Huwag mo lang putulin yung momentum. Andito na ako eh. Kakainis naman to eh. alam mo kasi yung gagawin sa tent. Ay, siyempre, sinabihan ako ng mga tropa ko, si Tan, si Bert, sila nasabi na iangat yung tent para hindi, ginagawa na nila kasi to. Ako first time eh. Huwag mo na putulin yung momentum ko. Sige, sige. Aminin ko, Colin Tits, masaya naman po kami ni Yumi. Kaso, iba pa rin yung pinagsamahan namin ni Clarice eh. Opo, inaamin ko, mahal ko pa din yung ex ko. Sinubukan ko naman pong mahalin din ng buo si Yumi, pero iba po talaga eh. At naramdaman pala ito ni Yumi. Kaya isang araw, ay, sorry ah. Di ako nakalabas agad. May tinapos lang. Intay ka na naman. Ano ba yun? Ba't parang malungkot ka? Anong problema? Dars, Problema pwede ka? tayo mag-usap? O ano yun? Hindi naman kasi ako bata para hindi ko maramdaman. Parang iba to ah. Dars, Anong ibig mo sabihin? Dars, diretso na dahil na kita. Hindi mo ba ako kayang mahalin tulad ng pagmamahal mo sa ex mo? Ano ba yung pinagsasabi mo, Yumi? Ano yung pinagsasabi ko? Mahalin mo lang ako. Oh, sabi ko naman sa'yo, I love you, di ba? Pero hindi ko nararamdaman yun, Dars. Ang nararamdaman ko kapag kasama mo ko, feeling ko ang ini-imagine mo si Clarice, yung ex mo. Parang ako lang nag-effort sa relasyon na ako. Nagpaplano ng lahat, nagpaplano ng date, nagpaplano ng rides. Ha? May plano sa future? Pag tinatanong kita anong plano para sa akin, wala! Napupunta sa sex. Ha? Kasi wala kang plano. Di naman sa ganun Para yun sa eh. Ayoko na. Lars, ayoko na. Sige na, ako na. Bibigyan na kita ng chance ngayon eh. Pag nagkausap tayo, kung depende sa sagot mo. Pero ayoko na yung pinagsarili ko kaya. Sige na.
Tsaka, nag-uusap pala ulit kayo ni Clarice. Sino nagsabi? Wala, binati niya lang yung airmats ko ng happy birthday. Yun lang yun. Wala namang... So, nag-uusap nga kayo. Hindi... Bumati nga lang Oo, siya. Dars, grabe yung body language mo. Halatang halata na wala lang sa'yo. Nakikipaghiwalay na ako lahat. Wala lang sa'yo. Kaya, sige, ayoko na. Please. Sige na, maging maayos tayo maghiwalay. Yumi, Ayoko na. Sige na. sigurado ka? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip. Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa... Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Berbay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano?
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shoutout! Gusto ko lang i-shoutout at lahat ng mga Palawenyos. Kamusta naman yung kalupaan mo dun sa Palawan? Ay, nako, nasa paso pa rin. Hanggang ngayon, ang lupa ko sa Palawan ay nasa paso pa rin. Yung mga lupa ko sa Palawan, nasa kuko pa rin ni Mama Morena at ni Ray Porter, ang mga DJs natin dyan. So gusto ko lang i-shout out ang mga Palawenyos. Napakainit ng kanilang pagtanggap sa akin sa opening night ng Baragatan Festival. At ang Baragatan Festival, Jegs, ang prayer namin at ang hope at ang goal, na pag Baragatan Festival or pag June, parang gets na ng mga Pilipino na Baragatan Festival yan. Aminin mo na, Jegs, Teka, hindi mo alam kung anong Baragatan Festival. Tatanong, ano ba yung Baragatan? Ayun. Yung word na Baragatan. Correct. Baragatan means magkita-kita. Sama-sama. Okay. Parang sama-sama. Ayun. Sa tawanan. Ganon. Baragatan. Parang So, it's a local dialect. Oo, local. Na Baragatan. Correct. At local festival siya ng Palawan. Kung saan yung 23 municipalities ng Palawan ay nagtitipon-tipon sa Puerto Princesa for more than a week na event. So ang goal sana is parang maging katulad siya ng Panagbanga na pag February pupunta doon. Pag sinulog January, ganyan na yung mga tipong mga festivals na sikat. Yun yung, kasi I'm sure kaya mo lang narinig yung Baragatan dahil sa akin. 'Di ba? So yun yung gusto natin, kaya gusto ko i-shout out na napakaganda po ng Palawan. I'm sure nakapunta na po kayo dyan. Kung hindi man kayo, may nakita kayong video, picture. Huling pinuntahan ko sa Palawan, Sino? sa Iwahig. Hindi, literal. Sino dinadalaw mo sa Iwahig? Hindi, nasa RHTV pa ako kasi pinicture ko yung Iwahig Penal Colony. Yung Iwahig, tapos yung Underground River. Ayan. Which napakaganda ng Palawan. Sobrang ganda ng Natikman Palawan. mo yung Tamilok doon? O di syempre, oo. Tapos hindi ko na inulit. Hindi ko na inulit. Alam mo yung parang, yung may mga iba na gustong-gusto talaga nila yon. Ako, okay na ako sa one time. Parang talaba lang eh. Hindi kasi ako makain ng ganun. Yung mga talaba, yung mga oysters. Kaso lang mahaba lang talaga. Oo, ito, uod isipin talaga. uod version. Kasi woodworm. So, kung hindi mo alam kung anong tamilok, punta ka, bisita ka sa Palawan. Kasi para matikman mo yung tinatawag na tamilok o yung woodworm na tinatawag. So, meron din sila, Jegs, na float competition. Isipin mo yung 23 municipalities na yan. Lahat yan. Meron sariling float. May sarili silang festival queen. Wow. So yun. Tapos nung opening night noong June 12, I think it was the biggest Baragatan Festival opening night ever in the history of Palawan. Alam mo, bago ako sumalang, kita ko sobrang daming tao dun sa Ramon Mitra Sports Complex. Bago ako sumalang, a few minutes before that, tumitingin ako sa Facebook. Tapos, nakita ko doon, nag-memory. Alam mo naman si FB may mag-memory ng mga bagay-bagay. Tapos, pinaalala lang sa akin ni Facebook na around the last year, around this time last year, was the time that I discovered na I had thyroid cancer.
dancer. So nung bago ako sumalang doon sa malaking stage, apakalaki ng stage, tas napakaraming tao, parang bigla ako, alam mo naman tayo, emotional, bigla ako na-emo of God's grace na grabe Lord, no, last year meron akong possible fear. Worry mo diba? na baka yung boses boses ko maging Victor Wood o kaya maging Britney Spears, hindi na maging Nicole Ayala or mawala. Totoo yan. I mean, may nandun yung worry, nandun yung kalmado ko last year, but of course at the back of my mind, ano kaya mangyayari? Will there ever be a possibility na mawala yung boses? And the God is so God's grace is so full na ang sagot niya dun sa tanong na yon a year after when Nicole Ayala recovered and I gained back 100% of my powerful voice. Hindi man singing, pero yung alam kong kaya ko nang sumigaw, kaya ko nang mag-handle, tumili, 'di ba, ng 27,000 people in attendance. And that's 27,000 people na narinig yung full power of my voice. 'Di ba? Para sa akin, bukod sa napaka-successful ng Baragatan Festival opening night, it was really God's success story na napapakinggan at napapanood nyo ngayon. Kasi it could have been It could have been na pwede talaga Pwede talagang magbago For God's glory, si Lord pa rin yung itinaas doon Tama. Sa nangyaring yun. Sa kanya pa rin talaga na parang si Lord sobrang dramatic. Kaya nga ganyan si Lord parang gusto niya yung mga dramatic kasi siya. Tingnan mo, kung nag-create siya ng Mayon Volcano, merong Mount Fuji version, 'di ba? Sabi nila twin seas daw yung Mayon at ang Mount Fuji, 'di ba? Magkaiba, isang mainit, isang malamig, 'di ba? So ganun ka dramatic si Lord na parang nung realization ko nung bago ko sumampa sa stage na parang talaga sinabi sa akin ni Lord na, dramahan ko lang dramahan ko lang yung pagbalik ng boses mo ng in full 100%. Kasi nung after ng thyroidectomy ko last year, I really felt na yung boses ko, while hindi naman siya nawala, yung full capacity niya na nakakasigaw, nakakatili, ay hindi niya pa na-achieve. And I felt like nung opening night ng Baragatan, it was in its full capacity. Yun. Na parang sabi ni Lord, eto gusto ko pagka binonggahan mo yung maganda mo sa harap ng napakaraming tao sa isang napakalaking event. 'Di ba? Ganun ang drama ni Lord. Hindi ba bumulong si Lord? Nicole, yung boses na yan, hindi mo na pagmamayari, akin yan. Gamitin mo yan sa naaayon sa gusto ko. Actually, alam ko, feeling ko nga, yun din yung sinasabi niya. Kasi nung pagsampa ko sa stage, ang lakas ng ilaw. Parang kinukuha niya na ako. Pero ang galing lang na it's so dramatic and it's so miraculous and napaka-powerful talaga, God's grace talaga. Naalala ko lang din yung isa sa mga kwento mo na may kumausap sa iyo na, Nicole, why not gamitin mo yung boses mo, 'di ba, to spread good news. Yes. Yun yung time na medyo matinu-tinu na yung mga adlib ko sa radyo. Nan yung time na biglang tuminutino yung mga adlib ko sa radyo, hindi na lang siya puro kalokohan, kundi ito yung power na meron tayo, 'di ba? Bakit hindi natin ito gamitin para hindi lang basta mag-entertain, doon kundi na po nagsimula na may mga kaibigan na napari si Nicole. Ayan, 'di ba? Na nung time na naghahanap ako ng pare, ang dami kong screenol. Sino kaya dito sa dami? Father. Ang galing lang at yun po yung sanang goal naming mga Palawenyo na makabisita po ang mga iba't ibang mga probinsya also, yung mga taga Maynila, na kapag Baragatan Festival, kapag June, pupunta din po kayo. Pati foreigners. Ayan. Kasi parang feeling ko, Jegs, kulang sa foreigner. Ganun ba kulang ba? Kasi ang chika na nasagap ko. Kanina mo na naman nasagap yung chika na parang mas marami pang foreigner doon sa Palawan kasi yung mga Hindi yung mga isla na parang pagmamayari na nila. Hindi, siguro yung mga foreigners yung may kayang bumili. But I would say kung mas madami sila, mas marami pa rin yung local. Actually, may mga kamag-anak din ako dyan sa Palawan. Hello, shout out sa mga Bartolo family. Ayan, hello sa Bartolo family. Ganon na. And yung Puerto Princesa kasi, nakakalimutan ng mga tao na maganda din po talaga dyan. May mga beaches dyan na maganda, madaming masarap na pagkain, maraming masarap na mga bars and restaurants. Minsan kasi, Jegs, dinadaanan lang. Papunta ng El Nido, papunta ng Coron, Balaba.
yung sa city government ng Palawan, kulang yung Nicole Yalay. Sa Ayan. susunod, dalhin yung buong DJ ng Tama! Metro Manila para maghakot din ng mga Correct! tao dyan. Huwag kang mag-alala. Sasabihin natin yan sa Palawan Tourism Council. Shoutout kay Sir Rix. Ayan, Yan. oo. Kung tourism lang naman ang ano, hindi. Pag-uusapan, Bitbitin na yung lahat ng Love Radio DJs. Tama. Yan ang goal natin next year. 'Di ba? Oo. Malay mo, 'di ba? Lahat ng mga DJs ay imbitahan para sa Baragatan Festival. At yun yung sanang gusto natin. Na hindi lang Baragatan Festival, kundi lahat ng festival sa Pilipinas, may it be known, 'di ba? Not Tama. just sa mga kapwa natin Pilipino, kundi pati na rin sa ibang bansa. Correct. Oo. Grabe, ang ganda ng Pilipinas. Dito mo siya mamahalin talaga ng husto eh. Wala kasing question dyan sa ganda ng ano eh. Ang question kasi dyan kuminsan, sana makatulong yung government itself, especially kasi yung pagtawid, yung pamasahe. Totoo. Yun kasi ang nagiging problema eh. Alam ba, gustuhin man nila pumunta ng Baragatan kasi Correct. ang airplane, ang accommodation. Sana may mga, pag may festivities sa lahat man ng dako ng Pilipinas may ginagawa yung tourism na parang, alam ba, discount para sa mga manonood ng festivities sa aeroplano. O subsidy na namin. Correct, 'di ba? Sana Oo. para maging accessible para sa lahat ng mga Pilipino. Oo. Gumamahalan man natin doon sa foreigner. Charas. Wag din sa mga kapwa Pilipino. Doon na lang sa foreigner. Tsaka kasi hindi ito babiyahis kakayanin sila. ng gobyerno lang, syempre, with the partnership ng mga may-ari mga ng mga private, aeroplano. correct. Diba? Yung mga private. Tulong din. Tulong-tulong. Oo. Kasi ang success naman ng isang festival ay success ng isang buong nasyon. Oo. 'Di ba? Yun yung kagandahan diyan. Ayan. Ay, ang May barko saya. ba papuntang Palawan? Meron, pero taga siya ng dihamak. Oo. Tsaka I think meron na rin namang parang mga executive na comfortable ka naman. Yun nga lang, medyo matagal. Oo. Yun. So yan ang prayer. Hindi lang for Baragatan, hindi lang for Sa Palawan, lahat, sa lahat po. kundi sa lahat na kapag ka Pilipino, mas accessible, mas affordable, mas Tama. kaya, 'di ba? Happy Baragatan! Ayan. Kasama pa rin po ang tambanang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you. Ay, shoutout muli sa mga taga Palawan. Shout out po sa Andun inyo. pa rin ba yung buhay pa rin ba yung Kaluwi na na Buhay. parang, na restaurant? Meron na din Cow Joel. Oo. Kasi hindi ko makakalimutan doon sa Magkapatid Kaluwi. sila, I think. Oh, yung Kaluwi na restaurant na yun, yung may siniserve sila ng mga parang very naughty na na mga food. Oh, mga Oo. food yung design. Yan. Oh. Nandun pa rin, Kaluwi, Ka Joel, Kinabutch, Ayan. Isla Fiesta. Ang dami, Jigs. Oo. Ang dami Kasi, talaga. Nung pumunta kasi ako doon, yung mga contacts ko, kinuha na ni Lord. Ayan na. Si Sir Andy Verde, si Mayor Hagedorn. Yan. Oo. So, it's time para makabalik. Yan ang isa sa mga goal ko din talaga. Sana makabisita yung mga DJs ng Love Radio sa Palawan. Siyempre, maganda kasi talaga doon. Oo. Kahit hindi muna tayo makarating na El Nido tsaka Coron kasi extra payment talaga yun at extra flight. At sa Puerto Princesa, doon pa lang madami rin namang ganap. Naging partner din doon ata yung tourism kasi may nakalimutan ko na yung name na naging tour guide namin for tourism. Kasi talagang inikot namin yung Puerto Princesa, finiture namin yung mga mangrove. Napunta ba kayo doon sa yung Bakawan? Na halos may nakasabay pa kami doon na taga GMA ata. Yan. Tapos biglang may tumalon na ahas sa bangka. Ganun ka no? As in yung nature Ganun ka talaga. wild nature. Sobra. Correct. Ang Untouched. ganda. Oo, ang ganda. Oo. Ganda. Tapos doon ko rin na-appreciate kasi pag sinabi mo yung iwahig, parang sabihin nila na parang masasamang tao na doon. Hindi Kasi para na silang may level siya ng correct. ng security Meron ngang nakakaano na talaga nakakala mo lakad sa mga kung saan farmers, sa kapag pasok doon ng iwahig, akala mo mga farmers, pero sila yung mga mga preso din na parang minimal lang yung tapos yung family nila na parang nandun na rin din. Yung meron pa nga ako na experience before, mga dancing inmates Nagpa-practice sila para sa sayaw nila. So, maganda dyan. Yan. Ayan. Sana po kayo po ay makabisita sa Palawan dahil napakaganda po ng Palawan. Napakaganda po ng Palawan as in lalo na yung
Kasi siguro more than 10 years na yung pagbisita ko doon, yung underground river. Ay, ang ganda na Ang underground ganda talaga. river. Sobra. Promise. Tapos, ewan ko kung natatandaan mo kung paano yung mga guides sa underground river. Naabutan mo ba yung naka-earphones? Ay, hindi pa. Oo. So, yung last year nung nag-underground river kami, meron nang naka-earphones. So, para silent, para hindi na kailangan talagang magsalita nung guide. Ang galing kasi naka-earphones ka, tapos may connected siya to a gadget. Tapos, dun sa bawat, kunyari, merong stalactite o stalagmite na nag-form, kunyari, ng image ni Mama Mary, let's say, ganyan, or ni Jesus Christ. Eksaktong-eksakto kung kailan ka bumabaybay doon, sasabihin niya na On cue yan. On cue, cue, di ba? Ganon siya kaganda at galing. At ang maganda doon na nakaka-amaze na nakakilabot, yung unang part lang po, ilang meters lang po ng underground river, yun na-discover. Yung mga nandun pa sa Mahaba pa kaduluduluhan, hindi pa. Isipin mo na lang kung ano mga meron doon. Hindi pa. Na-explore, di ba? Pagka ganun, maisip mo talaga, ay, ang laki-laki ng Diyos, ang laki, Pilipinas pa lang to pinag-usapan natin, Palawan pa lang to, underground river pa lang ito, di ba? Ang daming untouched, ang daming yet to be discovered. Ganon. Ayan. Actually, doon parang sa underground river, pag daong nyo parang doon sa seashore, sa gilid na may mga unggoy na doon na meron. tumatakbo-takbo. Tsaka yung mga parang iguana, yung mga malalaki. Meron na sa gilid. Meron sa gilid, palakad-lakad lang. Ganon siya, ganon yung wildlife niya. Kaya, and ang maganda din, kunyari sa Puerto Princesa, Jegs, hindi lang siya parang wildlife nature. It's already a mix of modern architecture. Ang dami na ring mga hotels na magaganda talaga. Kung saan kami nagstay was at the Crown Residences na halos tumambling split at kandirit kami sa sobrang laki. Wow. 200 square meters. Dalawa lang kami nung asawa ko. Pagulong-gulong kami dun eh. Mula taas hanggang baba. And then naglaro kayo ng habul-habulan. Habulin mo ako. Kaya pala yung mga posting mo, mga ganon. May mga may pakandong-kandong na sa likod. May mga ganon-ganon. May pagandong-kandong. Papaano po 2 floors. So, iisipin mo parang, gabi na parang probinsya, pero that's just one hotel. O, iba pa yung The Dome Hotel na ang ganda niya kasi parang mga maliliit na dome na parang kubo, pero dome hotel. So, dami maganda. Ayan. So, shout out again sa Palawan Tourism Council. Maganda tong suggestion ni Diego Bandido na ang lahat po ng DJs ng Love Radio, 9 DJs ng Love Radio makarating dyan para sa next year's Baragatan Festival. Siyempre, leading to the Baragatan, ipopromote na namin dito sa Metro Manila. Correct, di ba? Siyempre, kami na din yung inyong mga content creators. Yan. Pero habang di pa nakakarating ang ibang mga DJs sa Baragatan Festival, ang mga DJs ng Love Radio, makakarating naman sa Hatid Saya! Libreng concert sa darating na Sabado, June 26 p.m. sa San Juan Pinaglabanan Shrine. San po ba yung Pinaglabanan Shrine? Yun sa tapat lang mismo ng City Hall. New City Hall ng San Juan. Diyan lang, yung open area dyan. Siguradong mag-i-enjoy po kayo dito kasi hindi lang basta performances ng Naiba, Super Jojo Mendres. Siyempre, andyan yung AG. At higit sa lahat po yung matinding mga pamimigay namin dyan. Correct. Mamimigay kami ng rice. Mula sa Gold Mine Rice. Farm to market. Available na po yan for franchise. At syempre, mamimigay paldo-paldo din na mga Astron appliances at cash. Astron, mamimigay din kami. Ganyan, May chance ka to win itong mga appliances na to. Chance ka to win ng sako ng bigas na may laman Tama. Sako-sakong bigas. Di ba? Kaya punta lang po sa libreng concert na ito ng Love Radio. Saturday na yan June 20. Ito may nagsabi na si Boss Bluetooth, try nyo po magbarko, marami kayong makikitang magandang tanawin habang nasa biyahe. Ayun. Siguro, okay din naman talaga magbarko if you have the luxury of time. Yun. Kaya lang kung wala kang luxury of time, or hindi din naman lahat kasi kaya yung mahabang biyahe sa barko. Kasi may mga iba talaga na pag nasa laot, na de-depress, nagkaka-anxiety. I mean, it's not impossible kasi pag may emergency, saan ka pupunta? 48 hours o 2 araw nasa gitna ka ng laot, 'di ba? Pero posible naman. Oo naman. Madami ka ring magandang makikita kapag ikaw ay nagbarko. Tama.
Ayun. O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Mamaya tayo ulit. Kwento na may Hiwagang Burnay. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya
Ay, Hindi ko mukha yung poison. come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, kaya huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Nasa
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang
Sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't- do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? Nicole, ikaw na. So
So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kanina nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Charmaine. Ang totoo po niyan, hindi ko po inakala na darating ang araw na magiging isa rin akong letter sender ng Mahiwagang Burnay. Madalas kasi naming bonding ng anak ko ang pakikinig sa inyo. Kapag may libreng oras kami, nagpapatugtog kami ng mga episodes ninyo at sabay kaming nakikinig sa mga kwento at payo. Hindi lang kasi kayo nakakatawa, marunong din kayong tumingin sa sitwasyon ng may puso. Kaya naman ngayong ako ang may mabigat na dinadala sa dibdib. Naisip kong baka panahon na para humingi na rin ng payo. Ganito po kasi, yung asawa ko po, masyadong tutok sa hipag ko. Naawa din naman po ako kasi iniwan ng asawa. Kaya kapag kailangan niyang kausapin ang kapatid niya, okay lang. Kapag may kailangang asikasuhin, go lang. Kapag may kaunting tulong na kailangan, sige lang. Pero habang tumatagal, parang nagiging emotional dependency na. Kahit maliit na bagay, asawa ko pa din ang tinatawagan. Siya na lagi yung unang nilalapitan kapag may problema. Kapag may desisyon sa buhay, siya ang kinukonsulta. Taga-absorb siya ng drama ng kapatid niya. Mas marami pa nga silang usapang magkapatid kesa sa aming mag-asawa. Ganon din ang pakiramdam ng anak ko. Pati anak namin, ramdam na ang kakulangan. Pareho naming ramdam na hindi na kami priority. Ang nakakainis pa, hindi naman natututo ang hipag ko sa mga desisyon niya sa buhay. Wala sana pakialam sa mga personal choices niya in life kung siya lang ang apektado. Kaso sa tuwing magkakaproblema siya, asawa ko ang sumasalo. Gaya recently, naglabas ng pera ang asawa ko para sa piggery business ng boyfriend ng kapatid niya. Una pa lang, hindi na ako komportable. Hindi naman ako nagdadamot pero pakiramdam ko hindi malinaw ang boundaries. Ang iniisip naman ng asawa ko kapag naging stable ang boyfriend ng kapatid niya, magiging maayos din ang buhay ng kapatid ko or kapatid niya. Pero habang tumatagal, parang nagkakatotoo ang kinatatakutan ko. Ngayon kasi, pati boyfriend ng hipag ko parang nakaasa na din sa asawa ko. Tawag ng tawag, lahat na lang ng problema niya sa pamilya, sa pera at mga reklamo sa buhay, dinaing sa asawa ko. Paulit-ulit ko nang sinasabi sa husband ko na hindi naman masamang tumulong, pero may hangganan dapat. Kapag kasi ang pagtulong ay nagiging dahilan na para mapabayaan ang sariling pamilya, pagdadala na yon ng responsibilidad na hindi naman kanya. Tambalang kumikinang papaano ko po ba kakausapin ang asawa ko nang hindi siya nakakaramdam na pinapapili ko siya? Papaano ko po ba ipapaintindi sa kanya na ang pagtulong ay hindi dapat kapalit ng kapayapaan ng sariling tahanan? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay matulungan niyo po ako. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Charmaine.
Charmaine na Charmaine the orange. Orange. Kumusta na yung mga friends mong sina Vanessa? Okay, Charmaine, yung kwento nito ni Charmaine ay kwento na hindi bago sa Filipino setting. Yes. At dahil hindi siya bago sa Filipino setting, sa ngayon, nag-uumpisa pa lang, feeling ko, Jegs, ngayon pa lang nag-uumpisa yung tinatawag na pagbasag nung generational culture na nakagawian. Correct, na yung mga bata ang magiging ano tawag dito, yung kahit may asawa ka na, nakadikit ka pa rin. Nakadikit ka pa rin, di ba? Wala naman din talaga masama doon. Siyempre naman, okay yun. Habang buhay sila naman talaga ang pamilya ninyo. Wala ding masama sa pagtulong. Go sa pagtulong. Yung setting of the boundaries ang pinakamahalaga dyan. Pero hindi kasi ganyan tayo nakadesign eh. Hindi. Even biblically speaking, sinasabi yan talaga na ang anak maghihiwalay sa kanilang mga magulang para itayo yung sarili ng pamilya. Yun yung sa Bible na mismo yun. Oo. So, wala, hindi, mas nagbabasa yung mga tao ng hindi Bible kesa ng Bible eh. mas binabasa nila yung chismis, yung marites sa kabilang kanto versus Bible. Kaya hindi nila talaga alam. So, ibig sabihin, dapat ganun nakadesign yung buhay natin para matuto tayo. Correct. Para matuto tayo tumayo sa sarili nating paa. Yung mga naririnig natin ng mga kasabihan, correct. Diba? Hindi pa rin siya. Kaya nga parang feeling ko, ito pa lang siya mag-uumpisa sa generation na meron tayo. Yes, Kasi I think yung, so. diba? Sa henerasyon na meron tayo, namumulat na tayo sa ganyan. Kasi for the longest time before, yun pa rin yung thinking eh. Mag-aanak ka, aalagaan mo ng mabuti for the purpose of kapag ka nakapag-aral, maging maganda ang buhay, tapos sila na magsasalba at sila ang bubuhay na din ulit. Walang masama ako sa pagtulong ulitin lang namin yon. Ako share ko lang yung experience ko kasi ganun din sa kapatid ko eh. Actually yung kapatid ko mas matanda sa akin. So merong isang incident na ooperahan siya na nag-message sa akin na parang humihingi ng tulong. Meron naman ako may tutulong. Pero sinabi ko sa kanya direkta, sabi ko may asawa ka, 'di ba? Anong ginawa ng asawa mo? Ayan. So hindi talaga ako tumuling, pero andyan ako nakaalala if in case na wala. So yun, gumawa ng paraan, kaya naman pala. Nagawa ng paraan. So yung mga halimbawa kung ginawan ko ng paraan yun, hindi gagalaw yung asawa. Para may mga ganyang pangyayari na kinakailangan natin silang turuan para din naman yan sa kanila eh. Correct. Hindi sa nilalayo mo yung sarili mo sa obligasyon. Oo, kasi papaano nga naman kapag ang eksena mo ay pag nawala na, ikaw, yun. sila? Nga. Oo. Tsaka ang nakakalungkot dito sa kwento mo, Charmaine, yun nga, nagkakaroon na ng hindi magandang epekto sa loob ng pamilya ng asawa mo, which sa inyo ng mga anak ninyo, sa mata ninyo, parang naitsapwera na kayo, mas inuuna na yung kapatid over sa inyo. Yun, na ngayon, papaano yung tanong ni Charmaine is papaano ba ito sasabihin na hindi naman mukhang parang nagdadamot at namimili. Ako para sa akin, una sa lahat nga, there is beauty in your husbands being honest about the situation. Yes, para sa akin kung titingnan lang din natin dun sa perspektibong intindihin natin yung side ng mister mo. So, merong beauty dun sa part na hindi niya tinatago. Kasi minsan yung ginagawa ng ibang mga tao, balita ko, tatago na lang nila kaysa magalit yung kanilang mga asawa, magalit yung kanilang pamilya. Maganda na hindi niya naman tinatago ito. Yun naman yung kagandahan dun. At sana hindi umabot dun sa point na, kaya feeling ko mahalaga yung how you word it pag kinausap mo siya, tsaka yung tono ng pananalita. Naniniwala talaga ako that the tone really matters. Kapag ka ang tono ng pananalita ay maayos, malumanay, mas nare-resolba ang mga bagay-bagay. Meron akong ganyang, just to prove the point of the tone of the voice, meron akong recent encounter sa ganyan na yung tono, yung kausap, yung na frontliner, yung nasa desk, na hinihinga ng tulong or tinatanungan, nagko-computer na hindi man lang tumitingin dun sa kausap. So bukod sa hindi man lang tumitingin sa kausap, nakataas ang kilay, mataas ang boses, hindi maganda ang tono. So ang ending, parang nakakapanakit, nakaka-insulto. Yes. 'Di ba? Iba yung tono ng pananalita 'di ba? Tapos ang ginawa namin,
syempre, pinuntahan namin kasi hindi dapat na ganun yung pananalita, ganun. Napag-alaman namin na nag-e-explain lang pala. Nag-e-explain naman daw talaga siya. Kumbaga parang nakuha naman namin yung punto nung taong mataas ang boses. Tapos sinabi ko din talaga, alam mo miss, kung halimbawa ang tono lang ng pananalita mo ay malumanay, yung hindi ka galit, tas nag-eye contact ka, tinitingnan mo yung kausap mo na para bang mahalaga din siya para sa'yo. Kasi kung wala din naman yung mga taong yan, wala ka rin namang trabaho, di ba? Kung tama lang yung tono ng pananalita, mas madali Ganon. So, mas manare-resolve ang lahat Kunyari, halimbawa, pinara ka ng enforcer. Kapag ka ang boses mo kagad, ikaw na pinara mataas, bakit mo kayo? Anong problema? Anong problema, sir? Diba? Pagka ganun ng tono kaagad ng pananalita mo, ang automatic reaction nung enforcer would be mataas na din. Diba? Unlike, hindi kagaya na, sir, sorry sir, ano sir, po bang... pasensya na sir Ano bang nagawa ano ko, bang sir? nagawa ko? Yan. Pasensya ka na talaga. Kung iba yun So bakit namin sinasabi yan? Wala ka namang ibang choice kundi talagang diretsuhin yung mister mo. Kung paano mo gagawin, ang ibibigay lang namin ng tip ay dapat nakakain ka na maayos para hindi mainit ang ulo mo. Tama. Kalmado ka, Correct. 'di ba? Para kalmado rin ang boses mo kasi there's no other way to do it than to talk to him directly about it. Na, alam mo ba, honey, sa sobrang tindi ng nararamdaman kong ito na anxiety ng dahil dito, sumulat pa ako sa Burnay. Yan, yung mga ganon. Para mag-gets niya yung magnitude na, gahala, kailangan pa sumulat dun sa kwento na may wagang Burnay. Tama. Diba? So, ganon. The tone Mahinahon of the na voice. usapan. Mahinahon. Kaya yan. Kasama pa rin po, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. So, mahinahon lang talaga. Correct. Kasi, hindi na natin to para himay-himayin, Jigs. Kasi, nakakapagod siya na usapin. Bakit? Wala naman kasi siya talagang sa ngayon na solusyon Sabi ko nga, yung batch pa lang natin, yung medyo nag-uumpisang bumasag doon sa kultura na kailangang sa'yo pa rin lahat nakaasa yung mga ganon. Ngayon pa lang siya nag-uumpisa kaya wala pa siya talagang direktang solusyon sa ngayon. Tsaka aminin na natin, Jegs, hindi naman lahat din talaga pinagpala. So kung medyo meron din talagang kapatid na medyo maayos-ayos, dun, kesa naman, yun naman ang katotohanan, Jegs, kesa naman sa iba pa umasa. Correct. Kesa naman sa iba pang mangutang, 'di ba? Nandiyan naman si ate, nandiyan naman si kuya. Meron lang talagang boundaries na kailangan i-set. Ano siguro yan kung sa tanong mo kung paano kakausapin yung husband mo, hindi namin talaga masasabi sa iyo paano kasi hindi namin alam kung anong dynamics ninyong mag-asawa. Correct. Pero ito lang siguro yung tip na may bibigay ko, personal my perspective. Tanggalin mo yung emosyon, iproseso mo ng yung logic. Ano ba yung advantage, disadvantage? Hindi natin tatanggalin yung pagtulong. Tutulungan pa rin din natin yan, pero tuturuan. Magkaiba kasi yung tinutulungan kaysa sa tinuturuan mo Yan. Papasok na naman din dyan na don't give them fish. Teach them how to fish. Yan ang pinaka-importante. Yung pa rin talaga Oo, kasi parang hanggat hindi natututo yung isang tao, ang cycle paulit-ulit. Yeah. Babalik at babalik. Tsaka hindi ko alam kung ilang taon na yung anak mo So kung medyo adult na, sabi mo sabay kayong nakikinig, involve mo siya sa usapan kasi it's a family decision yung pagtulong Dapat pinoproseso din ninyo Baka naman, tama ka, Jack, sa sinabi mo na hindi naman natin alam yung buong sitwasyon. Kasi baka naman, sobrang madami ding extra si kuya. I mean, nasa sobrang daming extra na kaya niya magpundar, o 'di ba? Mag-invest. Na hindi issue yung pera sa inyo. Correct So, kasi pwedeng hindi yun yung issue Kasi mukhang, ewan ko lang kung hindi ko lang masyadong inintindi, pero mukhang hindi ko narinig yung nakukulangan na kami ng dahil. Wala naman. Wala, di ba? It's really more of boundaries na, hala, pati ba naman yung jowa ng kapatid mo, ako pa magsusustain ng negosyo. Yon. Mas doon Mukhang may pera sila So, wag niyong putulin yung pagtulong, i-calibrate lang paano yung pagtulong. Ayan, para at least mag-meet kayo halfway. So, ganun siguro yung atake kapag kakinausap mo. Hindi natin puputulin, pero ano ba yung para matuto din, ano ba yung tamang gagawin? Di ba? Para matuto din sila and hindi lang din talaga umasa. Kasi totoo yun meron tayong ganyang feeling Nag-uumpisa yan kabisyo sa school Tingnan mo, pag group project, pag alam mo may kasama ka matalino. 'Di ba?
Inaasa na natin sa kanya. Correct, oho. Okay na yan. Kaya na ng, papasanay tayo. Maganda grades natin dito Oo. kasi aasa natin dun sa matalino. Pero, yung matalino, hindi mo pwede dapat na sa'yo lang umasa. Dapat Oo. turuan mo din talaga sila. Kasi nakaka-disappoint din yan at some point. Like for example, sa ako personal mga experiences ko na, si Diego naman, kaya niya naman dyan. So parang hindi na nag-e-effort. Yan, correct, Oo, correct. Siya naman. So nagkakaroon ka rin disappointment na, ano ba to? Ba't puro ako? Oo. Hindi mo naman sa inaayawan, pero dahil ang frustration kasi dahil hindi natututo yung tinutulungan mo, Tama. yung dinedevelop mo. So same din siguro sa husband mo. I think parang nagkakaroon din ng konting frustration yan at doon mo siya papasukan. Parang tutulungan mo pa siya paano matulungan yung kapatid niya. True, lalo. Kasi pag pag kapamilya mo na alam mong walang-wala, mahirap din Mahirap din naman tanggihan. Oo, Totoo. tumanggi na meron ka namang may ibibigay. Yes, correct. Hindi, ako I would say, kung ikaw lang din naman talaga sa pamilya ang meron eh. Siguro, kung times of emergency yan, 'di ba? Pero kung lagi-lagi na wala ng boundaries, yun yung wag naman. Oo. Pero pag emergency, tapos ikaw naman talaga yung meron, tas capable, pwede naman. Hindi naman natin tinatanggihan talaga eh. Basta wala talagang ibang capable sa paligid. Pero kung meron naman na mas mag-e-effort para sa Tingin kanya. ko malaki yung malaking may capacity kasi pag sinabi mong babuyan, 'di ba hindi naman mura yung babuyan? Hindi naman yan nagnegosyo ako ng turon. Correct. Babuyan yan. Nag-ano ako ng fishball, hindi. Piggery. Oo, ay isang baboy magkano pa? Kaya nga Libo na eh. Tama, tas mapagawa ka pa ng mga pig pen, 'di ba? Yung mga kawa ba yun? Yung lagayan nila. Koral yun, koral. Ganon. Ayan. Dapat pala fini-friend natin to. Kaya nga eh. Mukhang overflowing. Charmaine. Siya. Tigil na nga natin to. Lunes na Lunes. Baka sabihin, nanghahakbat tayo. Salamat, Charmaine, for sharing your story with us. Ayan. Ingat po kayo mga kabisyo, ha? Okay. Happy Lunes. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At
tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh. Okay, go. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, Berbay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon.
makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I guess pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? No, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR.
At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Hawak. Ganyan. Ay, di mo gawa alis. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung...
Wala, ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Ma-child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubare? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Anak kakapa mo. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Oras natin mga kabisyo, 2:31 na oras para sa lahat ng mga tsuper na nagpa-register na para sa ating Love Knows No Boundaries! Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! So lagi naman naming sinasabi mga kabisyo na merong dalawang paraan para makasali sa promo na ito para magkaroon ka ng chance manalo ng 1,500 pesos sa sa inyo ng ACS ng Charm Fapcon Purple Eternity. Tama. Isang paraan ay magpa-register ka dito sa aming himpilan. Ayan. Nasa tabi lang po kami ng Aliw Theater at ng Star City sa CCP Complex Ross Boulevard, Pasay City. Punta lang sa aming guard, magpa-register, ganun kasimple. Ayan. May chance ka na. O di naman kaya, palagi ang tumutok sa Love Radio, may chance kang manalo. Pag nahuli ka namin na nakatutok, Ayan! based
Basic na kagad yan. Alam mo, basic na basic itong si Mara Tony. Laging may mga nahuhuling naka-love radio. Oo. Siya kasi ang pinakagala sa aming lahat. At nahuli niya nga na nakatutok sa Love Radio. Isang in-driver with plate number NLH 2542. Again, congratulations Kuya Jose Herman. Yan, Jose Herman, congratulations sa iyo dahil meron ka ng 1.5. Meron kang 1.5! Napakadali lang, di ba? Alam niyo po, ito po hatid pa sa salamat namin sa inyo sa palagyang pagtutok sa amin dito sa Love Radio. At antabayanan po, pupunta naman kami sa mga kabahayan soon. Ayan, so abangan nyo rin po yan. Abangan nyo po yan. Baka Oo. sabihin niyo puro sasakyan lang. Ay, Tama. hindi. Pupunta kami sa mga kabahayan soon. Ayan, may mga nagme-message na kasi na puro na lang driver. So, Oo. naririnig po namin kayo. Correct. Memorize namin lahat ng mga Oo. hinaing ninyo kasi hinaing din namin yan. Ayan, inihahanda lang namin. Correct ka. Nilalatag lang ng maayos. Sa True Laloto lang halong Eklabu, yan po ang ating kasama mo. Ayan. Love, malapit na. Correct. Pero bago ang lahat ng yan, bukod sa Love Knows No Boundaries promo, ang mga ganap ng Love Radio ay yung mga libreng concert. Tama! Sa darating na Saturday, please mark your calendars, mga kabisyo natin dyan sa San Juan. San Juan City, magkita-kita tayo dyan ha, para sa ating libreng concert. Libreng concert, kasama ang Naiba. Siyempre, andyan si Super Jojo Mendrez. And ang bandang AGs! Grabe, ang saya nito. True! So that's happening on June 20, Saturday. Alas 6 ng gabi mag-uumpisa ang ating kasiyahan. May mga papremyo, may mga pa-cash prize. Grabe, may pabigas. May pabigas. Thank you so much. May chance ka manalo ng Astron Appliances. Yes, May chance ka manalo ng Gold Mine Rice. Tama. At may chance kang makakuha ng cash at cash. cellphone. Ay, grabe. Mula kay Jojo Mendrez kung ikaw ay mabuting tao. Maraming salamat. Protect freshness every day and sa Birch Tree. Yan, salamat. Thank O you. sa mga kabisyo, eto mabuting tao ba to? Susunod na marathon sa kanyang programang Love Trip. Metro's #1 Love Radio. Basic!